channel na to, Local Voyager TV. Pasensya na ito, medyo lumaos dahil itong bot, sinisipon. Isang magpalang araw sa atin lahat. Araw ngayon ng release Enero 5 taon 2023. Sana nakapayos natin sa ating kalagayan. Abangan nyo ang mga kaganapan sa mga hapon. Marami tayong gawain. Tayo mag-service so, malaking sa school pa nagpatid. Gusto tayo kung gawain dahil sa aking asawa pa mga galaw nakatinda pang pa. Babalik na tayo ng Moreta.
Malapit ako mag-50 ang ating target. tayo ng pasero dito sa bus terminal na Robinson. Nagaling sa Forest Ridge. Ayan, babalik po tayo. Nagaan muna tayo sa office para ulit natin tayo. Bibili tayo ng gamot, mag-self-medication tayo dahil sa dugo.
Hatid po tayo ng pasahero sa sakayan ng Marikina. Sa may harap ng Robinson Place. Ayan, pamalik na po tayo sa Express.
Dito tayo ngayon sa rooftop. Ganap na ika-5 ng hapon. Hindi natin makita ang araw at sadyang laging masama ang panahon nito. Ang ilang araw na to mula pa nung bagong taon. Ayan po, madilim ang kanluran. Sa silangan medyo lumiwanag at nagpakita ang buwan. Ayan po. Kaya po tayo nandito ngayon dahil sa ako po ay gumarahe ng maaga at hindi ko kinayang sama ng aking pakiramdam. Ubos, sipon, sakit ang aking ulo. Dahil ako'y umuwi agad at ito, video na lang ako dito sa may tuktok ng bahay na ito. Ayan po yung buwan. Yan po. Yan po sumisikat. Dito po sumisikat. Yan po silangan. Ayan po sa bayan, nabalot ng fog ang pinaka-sentro ng Antipolo City. Ayan, Kabayanan po. Hindi po ay may layo na 2 kilometro. Sa outskirt po ay mga 1 kilometro lang ang layo namin dyan sa city center, city proper. Ayan po yung simbolyo ng simbahan. Halos di mo na makita. Malabo dahil sa balot ng fog. Madilim ang ulap sa ibabaw. Ayan po yung cloud formation sa bandang silangan. Medyo maliwanag po dito sa silangan. Sana tuloy-tuloy na po ito hanggang bukas. Marami tayong gawain na hindi natutuloy dahil sa sama ng panahon. Dagan pa ng masamang pakiramdam. Halo po tayong walang produksyon, walang income sa araw na ito.